po! Welcome po sa aming YouTube channel na Saturday Vlogs dito sa Australia. Ayan, so nandito tayo ngayon sa DFO. So, sobrang daming branch dito. Sobrang dami ring tao kaya hindi ako makapag-video. First time lang namin pumunta dito. So, nagpa-familiarize pa kami. Hindi pa kami pumapasok sa kahit saang store. Kasi nga, iniikot pa lang namin. Ang ganda ng bedsheet. So dito naman sa baba mga bukod sa sports, mga living, home and living. Mga kama. Dito naman tayo sa mga sa mga gamit sa bahay. Kaya to. Ito ano to? Placemat. Gusto mo ng ganitong placemat? Ano siya? $20. Ito mga coaster, Christmas tea towels, $30. Parang maganda siya. Ang cute nito. From $5. Yung inuman mo. Pero plastic. Lahat plastic. Wow, ganda. $25. Ang ganda nito. Ang ganda ng mga Christmas decor. Ang dagdag. Ang ganda nito, oh. Hanap tayo ng mabibili. Wow, ang ganda. Ganda nito, oh. Diba ito yung gusto ko? Ang ganda ng base. Magkano kaya ito? Ang ganito. Ang ganda. Magkano yan? 25. Wow, 25 pala yun. Dito magkano? $6. Ano yung function yan? 17. Ayan, ayun na lang. Ito ang ganda nito. Wow. Ang daming Christmas decorations. Ang daming cute na items dito. Ang ganda dito. Parang ang daming magagandang item. Ang daming cute na items. Ito ang cute din ito. Ito. $12 isa. Kailangan lang careful ka. Itong bowl, ang ganda rin. Mga platong set. Cute ng mga mug. Ang daming cute, grabe. Masarap tingnan lang sila. Kahit tingnan mo lang sila. Ito $6. Ito ang ganda rin. Colorful. Ay, ito ang ganda. Ang ganda. Ay, ang ganda nga naman ito. Ang ganda nito. Tsaka itong white. Paano kaya yung ganyan?
140 na shirt. Ito 2 for 30. Ito 70 lang oh. Saan? Ito. Oo, ano? Yung Ito na yung parang parang apo. okay. So, iba na yung design niya Kapamilya ngayon. siya. Oo. Pero all black, no? Yun din yun? Oo. Pero makapal yung swela. Oo nga, no? Ang tawag ko. Bumalik. Dano. Saan yung malaki yung... Ayan. So, nakalabas na kami ng DFO. Hindi ko na nga lang napicturan yung harapan ng DFO at hindi ko na rin nagmadali na kami na sumakay ng bus. So, ngayon ay nandito na ulit kami sa roads kasi lumipat kami ng bus papunta naman sa MRT. Ayan, so pauwi na kami. Nasa MRT station na kami. So, maraming salamat po sa panonood at mag-ingat kayo palagi. Stay safe and God bless you. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.